Minsan, pinanghihinaan tayo ng loob na simulan ng mga bagay na naiisip natin. Ito'y marahil sa takot natin, sa kahihinatnan nito at sa sasabihin ng ibang tao. Natural lang siguro na magdalawang isip tayo pagdating sa mga ganong bagay. Pero kung ilalapit natin ito sa Diyos, hinding-hindi niya tayo pababayaan. Napatunayan ko na yan. Ito ang istorya ng Romel's Virtual Garden. Nagsimula ang lahat sa maliit na espasyong ito. Mula sa aking malikot na imahinasyon, nangarap ako na magkaroon ng isang simpleng negosyo na magtutustos sa pang-araw-araw naming gastusin. Sa awa ng Diyos at suporta ng aking mahal na asawa, unti-unti kaming nakapagbuo ng plano at stratehiya upang simulan ito. Hindi naging madali sa amin nung una dahil hindi naman kami kilala at baguhan lang kami sa lugar namin. Gayunpaman, hindi yon naging balakid upang ituloy ang plano namin. Gamit ang aking nalalaman pagdating sa sales and marketing, sinimulan kong mag-create ng Facebook page. Doon nagsimula ang pagtangkilik sa aming mga produkto. Nakakatuwa, mula sa mga co-teachers ni Mrs., nagkaroon kami ng mga customers sa kabilang barangay. Nagkaroon kami ng mga customers sa kabilang bayan, customers sa mga kalapit na subdivision, at ilang kapitbahay na tuwang-tuwa sa ibinebenta namin. Nangangako sila na babalik pa daw sila. Bukod doon, nagkaroon din kami ng maraming inquiries mula sa Manila, Makati, Pasay at Quezon City. Lahat sila ay interesado sa aming mga produkto. Naging mahirap ang delivery para sa amin noong una. Marami ang orders na hindi namin napunan. Pero sa tulong ng mga online delivery service, unti-unti naming napunan ng mga orders na yon. Hindi man ganun kalaki ang kita sa sinimula naming negosyo, pero nakakataba ng puso na makita na masaya ang lahat ng bumili sa'yo. Patuloy kaming nagdarasal at naniniwala sa magandang kalalabasan ng aming sinimulan. Alam namin na darating ang takdang panahon upang anihin ang aming magandang itinanim. Sabi nga nila, lahat ng malaki ay nagsimula sa maliit. Naway nakapagbigay sa inyo ng inspirasyon ng simpleng video na to. Ginawa ko ito upang tulungan kayo na mapagtagumpayan ang mga balakid sa pagsisimula ng isang maliit na negosyo. Hanggang sa susunod po ulit, ito po ang Romel's Virtual Garden. Maraming salamat po.